Welcome back to my channel! So ayan, pauwi ako ngayon sa Laguna. And courtesy ng aking friend's car. So, kasama akong dalawang chikiting. Ayan, sige ko. Ayan, take over yung vlog. Ano pa na ka dyan, Christian? Hi, my name is Christian. Welcome. Subscribe nyo po siya. Subscribe mo yung channel ko. So, ayan, nasa kami. Saan ba tayo ngayon, Ross? Okay, it's a... Dito mo na yung labas niya. Hindi tayo naglikuno. Kahit mo yung ano yung traffic. Have to end. Kami ulit after ilang years ba yun, Rafa? 2 years. Galing kami sa anon. Saan tayo nun? Baguio. Sa Baguio. Hindi Baguio. Baguio. Iba yung Baguio. Terminal. I'm going home to my sister. Shout out nyo Tita Chelsea kasi meron din sa YouTube channel today. Shout out kay Chelsea Wonder PH. So, shout out Mars. Ayan, ito kami. Stuck kami sa traffic. Marunong mag-rap to sila. Sino yung marunong mag-rap? Sino nga yung marunong mag-rap? Si Rafa yun. Alam ko. Nakalawit na yung mga ganda-ganda at pogi-pogi natin. Siya-hiya pa. Sige, mamaya kami mag-update ulit. Say bye-bye. Bye! Ganda mo, ganda mo. Ano ba naman yun na?